Pinoy Bus Driver TV. Buset, magandang gabi sa inyo lahat. Alas City namin ko buset. Alas City ng gabi. Dito na tayo sa Matok Pier. Kawawa lang natin yung mga pasahero. Yan yung pilipas ka to. Sabay natin si 1836 galing Cagayan de Oro yan. Ay, ano yata? Kawit maaga. Baka galing Matnog yan. Ano? Baka galing Tandag, mga agoy. Ano na ngayon si Bigo? Dito na tayo sa bus stop sa Sorsogon. Patapos natin kumain alas 8:40 ng gabi. Galing dito yan. Galing 36. Tapos na kumain yung mga pasero. Ayan na.